Paalala mo. Oo. Yan, diba? Okay. Ang ganda siya. Waiting pa, waiting. Tama, wala tayong mga bangka. Yung mga kasama natin, oh. Boy. Yung mga sasakyan namin. Oh, Cecil 2, parada Cecil 2. Cecil 2. Yan, sumasakay si Popski Boy sa bangka. Kaya kayo, Ajay. Cellphone. Ajay. Cellphone mo sa'yo. Eh, baka. Baka mabuti. Baka mahulog. Tiya, kaya ka na. Bibidyo lang kita. Cellphone mo dyan. Okay. Yeah. Comment. Lakad-lakad sa loob. Kami, oh. Love sa tabra. Ha? So daw, like best. Putang ina. Dito ka. O, sige. Tawag nyo Popski. Kasi selos ako pag nandiyan ka. Chan. Bawal dumupo dyan. Oh, Comment sa pa wala. Oh, ito. si Mojo ay nakabahan na. Hindi na ako makatawid si Moji. Sumakay lang ako, ano na, yung mga hindi mo. May isa, Popski. Dalawa. Parang mo ito para kayo dito. Ah, shucks. Cecil 2, parada Cecil 2. Tapos yung Ay, mali. Baliktad, Dito ka sa yan. kabila. Yan. Dito. Mag-best muna tayo mga Popski. Eh, sorry. Tama ba itong best ko? hindi tama ba itong ginagawa natin? Mas may reflectors dito. Wala Yung mga Cecil Popski, 2. kinakabahan kami dito. Oh, Bali, first time ni Mojo sumakay ng barko. Ay, bangka lang para, joke lang. makichange foot po rin yung sa boarding station. Ano ba? Doon sa harap ko pala, no? Dito na kami makapakapang ngayon dito. Oh, ano? Shout out! Ha? Meron? Yeah. Ha? Meron? Gang, gang! Let's go! Gang! Hindi ka na tubig sa island. Dito. Oh, kaya lang. Doon lang sa island, baka maupat. Ay, di ata nakargaan na kagabi. Kasi nagdala naman akong marble. Meron pala doon? Meron. Guys, nandito kami ngayon sa bangka. Papuntang Ermita. Ito, nagkabanggaan pa guys. Sumakit lang doon yung mata niya. Alam mo yung nag-enjoy na tayo. Siya natutulog kasi mamatulog. Yan, ikaw na makakasako. Putang ina. Iwan tayo dito. So, on the way kami sa isang daang island. So, bye Philippines. Hey, ba't naisipan mo matagay?
Mga baby nila. Kuya. O, dyan, di mapagkaita, oh. Wala ba yun? Dito kami sa
1,400. Steps. Yun yung mga umakit. Bata to eh. Hindi pwede. Ano island? Jesus. Del Green. Ayan. Pwede pag walang pa. May kasama yung mag-iisip. Kawawa yung may sa lugar. Ano ang kati natin? Ganda lang sa taas, oh. Bale, ikot niyo siya, no? Kung sa kabilang ikot, kasi hindi na po kayo bababa, papano po sa taas. Hindi na po sa harap. Dito kami. Dito siya, sa kabila. Dito pag ano. Ang ganda kita, akit siwa kita yun. Ano, akyat na yun. Siba ka din? Oh, Jer, akit natin, Jer. Ibutin na lang muna natin. Kasama tayong bata. Sama ba? Oo, negative box eh. 1,400 steps. Masa kalahati pa lang tayo nun. Par, back tayo par. Pagulong na tayo po ba? Ano ba tayo? Hindi tayo dilibat? Diba nalit? Nani ba ng chingalas ko? Ang ngayon, bes. Dito kami ngayon, Pops, sa unang island. Yeah, thank you, kuya. Hanggang bangis naman ito. Hindi lang, hindi mo kayo doon. yan. Ba't di mo pa sinabit kay RJ yan? Mahirapan ka. Kaya mo ba? Ang dami. Sige po. Ten, cellphone mo. Dali mo kasing hawak eh. Puti mo na kasi isa para lang hawak. Ay, sa mga dapat. Jer, kabila daw. Hawakan dyan. Kata kami. Maalog. Pwede dito kayong mag-group dito. Walang tumayo. Buwan yung pagkanakat yung tulog. Dito tayo dito pa, no? Baka. Lakad-lakad kami ng mga popski. Hit. First island natin mga popski pwede dito. Hello. Isa lang. Dito matigas na dito. Hindi na gano'ng magalaw. Yun ang tubig pops yung dami isda oh. Yun oh. Nice daw. Ayun si Dory oh, mga kaibigan ni Nemo. Kulay blue. Ayun, no? Kumawag yung sides niya. Magkakali ka mo lang kayo lang. Huwag kang tatalo. Ayun oh, fish oh. Dory. May pako po. Yun oh. Dito paro. Saan tayo pupunta dito? Tayo tayo dyan boy. So, shout out guys. Andito na kami sa ngayon sa ano, Yun oh. Island. Let's go. Yeah. Ang dami oh. Dami isda oh. Mga parang kataba to mga to. Ladies yan po. Dilis may laki ng dilis yun ah. Dami oh. Kakain lang tayo ng pares. Dito po tayo. Yan sila. So guys, maghanap lang kami ng pares. Ewan ko ba ba't dito kami pupunta. Isda oh. Yung isda oh kaibigan ni Dory. Kaibigan niya no. Yun oh. Kaya picture tayo
ako mga 1,400 step, 1,400 picture na. Baka tumulong. Kyle! Pwede mo, saan? Actually, alam mo yung ano mo, yung bibili mong mansion. Ibibili namin mansion, kaya canvas lang namin. Puro canvas lang, walang bili. Puro canvas lang, walang bili. Oo nga eh. Gusto ko pang maglakad mo sa mataas na. Baka maka-high blood kayo. Ang init. Ano Oo to? nga, ang init eh. Ituturi sa ano nila yan siguro. Linggo eh. Ay, baka Diyan nagkaka-meeting si Aquaman. Sila si ako ano? Naging tumag sa